gagawin, gusto na namin. Pero still, kung pwede pa, okay, suporta ako dyan. Because kami mismo, taga Mindanao, magbe-benefit kung magkakaroon tayo ng tunas at papaguhin natin yung form of government, magiging federalism na, yun. Sigurado ako magbe-benefit kami sa Mindanao dyan. Pero sir, yung gusto kasi ng mga congressmen, hindi siya federalist. May certain provisions lang na political. For example, yung mga senador from 6 years, gagawing 5 years. Pero 3 terms. Magkukunas naman na tayo. Lahat ng gusto natin, isaksak natin. Diba? Kaya bakit may limit mo sa mga ganun-ganun na lang? Ano yung term? Na gusto nilang... Mas pahabain term ng mga congressmen, sir, from 3 years to 5 years. Okay, wala gusto nila. Ano yan, self-serving? Eh, ang akin naman kung magkunas tayo, isama yung federalism. Kasi, golden opportunity yan sa atin na pagkuhin yung government. Hindi lang pang sarili na yung term natin